Mmm! Ang sarap! Ito yung loob guys, oh. Ito nyo ba? I'm so happy! Nakatingin ulit ako ng Daral. Hello guys! Welcome back to our channel. So today, magluluto tayo ng famous Tausog delicacy, Daral. Sobrang nagki-crave ako kasi lagi ko siya nakikita sa Facebook. So ngayon, lulutuin ko siya. Kaya lang, I don't have the complete ingredients. Wala akong sapal ng nyog. So, ang gagawin ko na lang, gagamitin ko yung makapuno, tapos i-chop ko na lang siya into small pieces. So, yun. Madali lang siyang gawin, kaya tara guys, sobrang sarap ito. So, for the ingredient guys, kailangan natin ng brown sugar para sa bukayo. Tapos, since wala naman akong desiccated coconut na fresh, ito ang gagamitin ko, makapuno. I-chop ko na lang siya ng maliliit. Tapos, for the wrapper, gagamit lang ng half a cup of flour, 1 egg, tapos a cup of water, and vanilla to taste. So, una nating lulutuin guys is yung bukayo. Guys, luto na ang ating bukayo. Na-separate ko na siya sa bowl. Next natin gagawin is ang wrapper. So guys, ito na ating finished product. Hindi maganda yung pagkakarap kasi wala akong talent sa pag-wrap eh. Tapos iba-iba ng shape. Anyway, para kainin lang naman to. Hindi naman siya pang benta para kailangan to edit. But I'm so happy na naluto ko siya. So hindi ko na mahihintay yung asawa ko for the tasting session. Mmm!
Ang sarap! Ito yung loob guys, oh. Ito nyo ba? I'm so happy! Nakatingin ulit ako ng Daral. Sobrang famous, ano to, Tausog delicacy. And bata pa lang ako natitikman ko na to. Kasi pag namamalengke si mama, lagi kaming bumibili nito. Craving satisfied talaga guys. Papasaya ako sa sarap. Magugustuhan to ng asawa ko. Ito na magiging merienda niya pag uwi mamaya. Thank you so much for watching this short clip. And wala lang, random video lang talaga to na ginawa ko. And para sa mga taga Zamboanga guys, or taga Basilan na nagki-crave na kumain ng Daral, well, mairo-recommend ko sa inyo ang La Chiquita comida. Nagbebenta sila ng Daral guys, and iba-iba pang merienda na sigurado akong magugustuhan nyo. And sigurado naman ako na masarap talaga yung niluluto nila kasi ang ganda ng mga reviews ng mga customers. So, diba? So, why not try their different meriendas? Try nyo guys, magugustuhan nyo, promise. Ilalagay ko yung mga Facebook accounts ng mga nagbebenta, which is sina Ate Arlene and Ate Joy, pinsan ng aking asawa. Ayan. And so, pwede kayong mag-order dyan. So, thank you so much for watching. And I'll see you guys again on my next vlog.